Hello guys, magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa latest analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Mayo 10 hanggang 12, 2023. At ito po ating Taglish or Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, at ng Avenue Plaza Hotel. Now, punta na natin ang latest update. Ito yung GraphSat. Ginawa natin kaninang hapon, May 10 hanggang bukas, May 11. Yung binabanggit po nating northeasterly wind flow o mahinang hanging amihan ay nandyan po. Nakaka-apekto na yon sa silangan bahagi po ng Luzon. So, from Cagayan Valley hanggang dito po sa may Calabarzon, may mga inaasahan po dyan maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagkulog at pagkidlat. And then, binabantayin po natin yan kasi baka bukas itong mga thunderstorms na ito ay pupunta ng Kabikulan between 5 to 11 a.m. tomorrow. So, don't forget magdala ng kapote at payong dahil po may mga inaasahan po tayong ulan tomorrow morning, hindi hapon, okay? Morning. Ayon po yan sa European model na babakita natin sa inyo maya-maya lamang. So, yan po ang nag-cause niyan, itong shear line na paalis at yung northeasterly wind flow. Nakakabit po yung shear line sa isang frontal system na mabilis na kumikilos pahilagang silangan. Ang ibang bagay po na ating bansa ay magiging katamtaman lagay ng panahon, mainit at mataas po ang temperatura ng ating heat index na pwede umabot po ng 40 hanggang 45. Yan po ang mataas na temperatura ng ating hot dry season. In other areas naman po, sa gitnang Luzon, pwede umabot po ng 50 pataas ang antas ng sentigrado ng ating nafe-feel ng ating katawan. So, mag-ingat po sa mga possible lightning strikes, possible mga flash floods at landslides kapag mayroon pong malalakas ng pagkulog at pagkidlat. Although, ang risk of flooding and landslides, ay nilagay po natin sa mababa hanggang katamtaman, low to medium lamang. Elsewhere, sa labas ng ating bansa hanggang sa may Marshall Islands, east of Chuuk State, all clear naman po. Wala pong nagde-develop na sama ng panahon o bagyo sa susunod na 5 hanggang 7 araw. So, yan po ang ating latest from the GraphSat analysis. Punta natin yung fast animation. So, yan po. That's normal naman po ang buong bagay ng ating bansa except for those localized thunderstorms. Kaya pag sinum natin ito, umpisa kaninang alas 10 ng hapon ay kitang-kita po ninyo 3 to 6 p.m. Nandiyan po yung mga malalakas na thunderstorms sa gitnang Luzon at naapektuhan din po ang ibang bahagi po ng Kamaynilaan dito rin po sa may Northern Quezon, silangan bahagi po ng Cagayan Valley. So yan po ang mga localized thunderstorms. Meron po nagpo-form na dito as of 8:30 ng gabi. Mukhang magpapaulan po sa Cam Norte. Pag ito po ay lalo pang bumaba, expect natin may ulan na rin ng gabi. But again, sa forecast, bukas po ng morning between 6 to 11 a.m. o 12 noon tomorrow, may mga possible tayong mga localized rain showers and thunderstorms. Now, punta natin yung latest wind at pressure forecast from o galing sa European model. Bukas po ng hapon. Medyo nandyan pa rin yung mahinang silangan at mahinang amihan sa silangan bahagi po at hilanging bahagi po ng Luzon. So, medyo po hindi naman masyadong maalon. Katama lang po yung hangin. And then, pagdating po ng Biyernes ng hapon, ayan, may meron pa rin hanging hilanging silangan o mahinang amihan sa silangan bahagi po ng Luzon. Samantala sa may Batanes, Babuyan ay nagsishift na po mula sa silangan. Okay? And Saturday afternoon, we expect medyo hina na po yung hanging silanganin sa may Calayan Island Group.
while the rest of the country o buong bahagi po ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direction ng hangin. So that will be on Saturday. Now, how about sa ulan? So, ito po, na yung gabi hanggang early morning o mid-morning tomorrow, may inaasahan po tayong mga thunderstorms beginning siguro mga 6 to 9 a.m. Yan po. Makaka-affect po ang iba't ibang bahagi po ng Kabikulan. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong, kapote, dahil may maulan po tayo as early as tomorrow morning. Pagdating ng hapon, makikita natin na yung ulan nandito na naman po sa may kanluran bahagi po ng Cam Norte o Cam Sur. At also, makaka-affect po ito with thunderstorms sa bahagi po ng Southern Quezon. Sa may Calawag, Atimunan, Gumaka, may mga inaasahan po dyan mga thunderstorms. Kaya din po sa may Eastern Visayas at iba't ibang bahagi po ng Mindoro. And also here in Mindanao, mas nakakonsentrate yung mga pagkulog at pagkidlat sa may Soxogen area sa hometown province ni Manny Pacquiao. Okay, so yan po ang situation na yun. Friday afternoon ay inaasahan po nating ito po Friday afternoon, nandiyan pa yung mga thunderstorms sa Eastern Visayas, ibang portions po ng Kabikulan, iba't ibang bahagi po ng Luzon, sa po Mindoro, Northern Panay, at Northern Negros. Samantala ang Mindanao, medyo counting relief sila, wala masyadong thunderstorms except po sa may Cagayan de Oro at dito po sa may Jensan o Soxogen area. Sabado po ng hapon ay lalong lumalakas na naman po ang thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao, Eastern Visayas, Panay Island, Northern Negros, Cebu, Mindoro, at sa gitnang Luzon. Lalong-lalo na po sa may Bataan at Zambales area. Metro Manila is not out of the woods. So, baka magkakaroon din po kayo ng mga thunderstorms by Saturday afternoon. So, halos everyday meron po yan. Pero isolated po yan. Hindi exactly nakatutok sa lugar kung saan may forecast na ulan. Minsan, off siya ng ilang kilometers. Kaya, gaya dito sa Naga, although umulan sa may area ng Pili Camarines Sur, so dito naman po sa sentro ng Naga, wala naman masyadong mga ulan. Although nag-forecast na magkakaroon daw ng ulan. Alam natin, ang rain forecast ay nasa 50 to 70% lamang po ang accuracy pagdating po sa realidad. Okay? So, we should always check. Tingnan natin palagi ang weather. Kahit nasabihin natin 50 to 70%, minsan hindi natutuloy, minsan na may miss po ang lugar ninyo. So, ganyan po ang mga local thunderstorms, local forecast. Hindi po ito bagyo. Dahil po ang bagyo, pagdating sa tracking, medyo mataas na rin ang accuracy, lalo na po yung wind area and rainfall. Okay? So, yan po ang ating latest sa rain forecast. Ito naman po ating Global Tropics Hazards Outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA. Ini-issue po ito every Tuesday since Wednesday na yun. Ito na po ang pinaka-latest. So, valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Alam natin, ang 2 to 3 weeks forecast ay from 50% pababa o up to 20% ang probability. So, week 2 valid May 17 hanggang May 23, inaasahan po natin, magkakaroon po tayo ng 20% chance of a tropical cyclone formation na posibleng mag-form dito sa may silangan ng Pilipinas because of the Madden-Julian oscillation signal. Ito yung wet and dry cycle ng mga rainfall pattern across the Asia-Pacific region. Okay, hanggang sa may Caribbean, affected po yan. So, nakikita nyo ay mataas ang probability ng below average rainfall. Samantala, sa week 3, valid Mayo 24 hanggang Mayo 30, ay magkakaroon ang Pilipinas ng more than 50% of above average rainfall probability mula sa West Philippine Sea, buong Pilipinas at sa East Philippine Sea. So, nakikita po natin dito na nandyan pa rin yung signal, yung post-effects ng La Nina, na kahit natapos na ang La Nina, nandyan pa rin po yan hanggang June.
Kaya sinabi natin, marami ako naririnig sa media, El Nino daw, umuulan. Hindi pa nila nalalaman, dapat maintindihan nila na ang El Nino, forthcoming pa lang po, that will start to develop na yung July. And then yung peak niyan will be from October to February. Diyan na natin ma-feel yung epekto ng El Nino. Okay? So, kailangan pag-aralan maigi. Itong mga, minsan kasi kulang ng explanation, hindi masyadong nag-gets ng mga ibang media, kaya alam nila, El Nino na yun, porket mainit, ang hot dry season ng Pilipinas, kahit na El Nino, La Nina, or neutral, talaga mainit, okay? But ang tinitingnan po natin dyan is not the heat, although mataas talaga ang heat. Pag may El Nino, ang tinitingnan po natin dyan is the amount of rainfall. Pag mag-below sa normal, okay, kulang yung ulan, at medyo may taas yung temperatura, yan na po ang common effects ng El Nino. You just take note of that. Kasi marami pa rin ako narinig hanggang ngayon. Ay, nako. So, that's it. Diyan muna natin tinatapos yung ating latest update na yung Miyerkules hanggang Biyernes, at babalik tayo na yung weekend pakibigay sa inyo naman ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua saying magandang gabi ulit sa inyo lahat. Stay safe always, at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.